So magandang umaga sa inyong lahat. Ako po si Brother Joars Alvarez. You can call me Sir Joars or Brother Joars. Uh, dati po akong professor ng pamantasan ng Notre Dame. Then medyo bago pa ako dito sa ating pamantasan, ang ating tinatawag ngayon na Cotabato State University. Nagtapos po ako ng aking bachelor ng filosofiya sa seminaryo Then sa aking Bachelor of Secondary Education major in Filipino sa University of San Carlos sa Cebu City at ang aking Master of Arts major in Filipino dito na sa Pamantasan ng Notre Dame. Then kasalukuyan po akong program head ng Graduate College ng Peace and Development sapagkat ako po ay Uh, nagtapos din ng aking Doctor of Philosophy, Major in Peace and Development. inumpisahan ko ko po ito sa Notre Dame University. Then pinagpatuloy ko ang aking dissertation dito na sa ating pamantasan, ang Cotabato State University. So sa umagang ito, umpisahan natin ang ating talakayan hinggil sa pangunahing paksa. So last meeting, kung naalala ninyo, binigay ko sa inyo yung syllabus para magiging gabay ninyo at saka magkaroon kayo ng uh, advanced na pananaliksik hinggil sa ating uh, asignatura. So, umpisan ko ngayon kung ano itong tinatawag nating panunuring pampanitikan. So, ito yung simula talaga. So, kinilala, hinangaan at pinagmamalaki ng mga kamakata at manunulat na Filipino Sina Alejandro J. Abadilla at tinagura nitong Aga at saka si Claudualdo del Mondo bilang namumukod tanging kritikong panitikang Filipino noong kanilang kapanahunan. Dan sa bisa ng parolang ginto ni Claud, Claudualdo del Mondo noong 18, 1972, si ay nagsimula ng pamimili ng palagay niya. Niya ay pinakahusay na katha ng mga buwan at taon. Ang panunori at pamimiling ito ay tumatagal ng walang pat patlang hanggang noong isang libo siyam na raan tatlong lima. Samantala, kung paano sa pamamagitan ng kanyang parolang ginto ay pinasok ni Del Mondo ang larangan ng pamumuna o panunori. Si Alejandro Abadilla naman ay pumagit na sa larangan ng, sa larangan sa pamamagitan ng kanyang talaang bughaw noong 1932 na sagisag mula noon hanggang ngayon sa buwanan at taunang pamimili ng pinakamahusay na akda maging tula man or akda man. So tandaan niyo itong dalawang mga tao ha, baka sa paglat ninyo lalabas ito si Alejandro Abadilla at saka si Clodualdo del Mondo. Kasi sa panitikan ang dami-dami yung -dami lalabas pag magkaroon na kayo ng examination ng let. Lalong-lalo -lalo na ang kanilang mga kontribusyon hinggil dito sa usaping ito sa panitikan. Sa hindi na uso at hindi, hindi pa uso, ang kritika sa panahon ng Iraq, isang sanaysay ni Isagani Cruz ay sunod-sunod ang tanong sa kanyang ipinu, ipinu, ipinukol ng mga mambabasa bilang paglalarawan sa mga nangyayari ngayon sa larangan ng panunori na itinutumbas niya sa salitang kritika. So now, ito naman si Isagani, by the way, si Isagani, buhay pa ito siya, in-invite namin ito sa Notre Dame University nung, when I, mean, I was there. So, ito yung contribution niya lalong-lalo na sa panunuri at sa kritika. Ano ba ang ano ba ang tayo uh, ano ba ang tayo ng kritika sa salukuyan at ano ba ang uso o hindi uso? Ano-ano ang mga isyu na nalutas at ano pa ang hindi nalulutas? Sa madaling salita, Naranasan na ba ninyo ngayon ang tinatawag nating kritika? So, once again, sila talaga yung unang mga tao na isinusulong niya itong kritika at saka yung panonuri. So, huwag kalimutan na si Cruz, inupisahan ni Del Mondo at saka kay Aga si Alejandro G. Abadilla. Ano naman itong panunuring pampanitikan? Tingnan nyo ito. Ang panunuring panitikan, ito ay isang malalim na paghihimay-himay o paghihimay sa mga akdang pampanitikan sa pamamagitan ng paglalapat ng iba't ibang dulog ng kritisismo para sa mabisang pag-unawa sa malikhaing manunulat at katha. So once again, huwag kalimutan malalim na paghihimay sa mga akdang pampanitikan. Okay? Ito yung tinatawag ting panunuring pampanitikan. So, sinusuri, tinitingnan kung ano yung nakapaloob sa panitikan o lalong-lalo na sa mga akda para lubusan itong maunawaan. Ang pagsusuring pampanitikan ay isang pag-aaral. Pag-aaral at paglalakbay pagsusuri at pagpapaliwanag ng panitikan. Ito ay may dalawang sangay. Ang unang sangay, ang tinatawag nating pagdulog. Dulog, this is a process. So, yung unang sangay. Then, ang mga uri na ito ay tinatawag na formalistiko or panganyo. Then, ang pangalawa naman ay nauukol ito sa moralistiko. At ang pangatlo, ay psikologikal at ang huli ay tinatawag na na sosyologikal panlipunan. So, may apat ha na iba't ibang kung paano tinitingnan ang tinatawag nating panunuring pampanitikan. Una, maaaring formalistiko or pag-aanyo, yung formal, tinatawag sa English na. Moralistiko, it talks about morality the good and the bad then of course the psychological factor o psychological at saka sa uh, socio sociological na may kaugnayan din sa ating lipunan so yun yung mga tinitingnan doon sa pag-aaral at saka sa pagsusuring pampanitikan from that unang sangay ng pampanitikang panunuri yung once again yung Uh, dulog, the approaches na may apat, ito naman yung pananalig. Binubuo ito ng maraming uri. So, ang pananalig ay binubuo ng maaring uri, maraming uri, at ang mga ito, siguro habang nadaanan ito sa inuon ninyo, when you were still in high school, ang mga salitang ito, under sa pananalig, like yung classism or classismo, classicismo, The Romanticism, alam na alam niya yan, tungkol ito sa pag-ibig. Then Realismo, dan the Naturalismo, dan Impressionism or impressiona, Impressionalismo, then Expressionalismo, the Symbolism, at saka Existentialism, at Feminism. Nung nasa high school pa kayo, surely nadaanan ito sa filosofiya ninyo. Ang ito, bit, iba't iba mga sismo in which sa pampanitikan under din siya dito sa sangay na pananalig. Sa mga susunod siguro na talakayan, maari isa-isahin natin yan, pero ito ay introductory lamang. Ang mahalaga dito, nandyan yung mga salita at maari kayo mag-research. Sabi ko nga, nadaanan ninyo ito nung nasa grade 12 o grade 11 sa filosofiya na the philosophy of human person Itong classism, expressionism, uh, existentialism, feminism. I think alam na alam ninyo yan. Then, may mga simulain ang panunuring pampanitikan. Take note on this. Simulain. Ang unang simulain, ang pagsusuri sa akda ay dapat may uri at katangian at katalinuhan. Serioso at marugdob na damdamin at ang tapat na mithi ay kalayaan. So, once again, ang pagsusuri sa akda ay dapat may uri at katangian ng katalinuhan, seryoso at marubdob na damdamin at ang tapat na mithi sa kalayaan. So, yun yung unang tingnan na sa mga simulain sa pagtuturo o panunuring pampanitikan. Habang sinusuri mo yung akda, tingnan mo yung karakteristik o katangian. Lalo-lalo na dito yung katilanuhan na sinasabi. At at, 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 saka ito ay seryoso din. At of course, sa feeling, tingnan yung marubdob na damdamin. Then, para din sa yung tinatawag mithiin tungkol sa kalayaan. So, yun yung unang simulain. Pangalawa, sa pagsusuri ng anumang akda, ay kailangang mahusay ang organisasyon o balangkas ng lahok. Bahagi ito ng disiplina sa pagsusuri. So tingnan niyo ito, mahusay na organisasyon. Sa so, mahusay na organisasyon, kasali dito yung kung paano isinulat yung isang akda. Mga salitang ginagamit, parte yan yung sa organisasyon. At paano din ito binalangkas? Sabi nga, kailangan ito, ang disiplinang ito sa tinatawag nating pagsusuri. Okay. Ang pangatlong simulain, sa pagsusuri ng anumang akda ay dapat maging maganda ang paksa. May kalinisan ang wika at organisado ang paglalahad. And I think that's self-explanatory. May dapat maging maganda ang paksa. Ah, uh, na din ito yung gumagawa kay ng mga essay. And I don't know, during our time meron kaming formal theme. So dapat yung paksa, dapat kaakit-akit, very convincing yung paksa para pag makita mo siya, isang basa lang, parang matrigger na yon na ituloy mo kung ano yung nilalaman. Dapat maganda talaga yung paksa. Then of course, malinis ang wika. Formalismo dapat walang mga balbal na mga salita na gagamitin no? at dapat malinis siya. Then, organisado yon paano mo ipaliwanag, paano mo ilahad yung iyong uh, uh, panulat. Pang-apat, sa pagsusuri ng mahalagang hindi masyado, ang may akda ng kanyang piniling paksa, mahusay ang pagtatalakay ng organisasyon at ng material, malinaw ang pagbalangkas, ang kinapapalooban, at malinaw ang thesis or argumento na sinundan ng buong sanaysay, may maidagdag sa kasalukuyang kaalaman tungkol sa panitikan at mahusay at makinis na pagkakasulat. So ang pinupunto dito, dapat ayusin talaga. Mga materyales, dapat maayos kung ano yung mga ginagamit. Then, malinaw sa pagkasunod-sunod. Okay? dan yung tinatawag itong chronological na pagkasunod-sunod. dan ang pahayag sa itaas, ito ay galing sa iba't ibang manunulat kay Solidad, Dr. Solidad Reyes, kay Antillion, sa isang professor si Ong Goko, na naging lupong inam, hinampalan sa timpalak sa pagsulat ng sanaysay panunuring pampanitikan sa panitikang nakasulat sa katutubong wika sa Pilipinas. So, ibig sabihin, madaming katutubong wika sa Pilipinas at ito yung mga judges. At sila na yung nagsabi na dapat sa isang panunuri ng panitikan, malinaw ito, then organisado, maganda yung material, para, of course, makita mo yung kagandahan talaga sa tinatawag natin ng isang akda. Panglima na simulain. Sa pagsusuri naman ng tula, ang pagsasarili sa panan pananagisag sa tula ay hindi dapat panaigin. Ang katagian ng masining na tula ay sikat ng damdamin at lawak ng panggalaiting pangit lawak na pangitain nito. Sa sinwaing ito ay ayon kay Ruben Vega na siya nagsabi ang mahalaga sa tula ay ang lasa at hipo nito at hindi sa balat ng prutas. Ayon pa sa kanya, ang buhay raw ay sining at ay nasa ay nasa ubod ng laman. kay So, alam natin, elementarya pa kayo, pag high school ninyo, ang tula ito, malalim ito, may maraming ginagamit na simbolismo. Hindi basta-basta na literal mo, tingnan, literal mo, suriin yung mga salitang ginagamit. Kasi gumagamit ito ng mga, minsan nga, ekspresyon na eh, idiomaticong pagpapahayag. Gumagamit ito ng mga tayutay. Dapat sa pagsusuri, kailangan din na ayusin mo hindi lang yung literal na pananaw. Ito yung ayon kay Ruben Vega. Sabi nga niya, sa tula daw, ang buhay raw ay sining at nasa ubod at laman. So yon titingnan talaga ng maigi, lalong-lalo lalo na ang tula. At saka alam ko, pinagawa na kayo ng tula nung nasa elementarya pa kayo, nasa high school. Sa college, hindi ko yung papagawain ng tula, pero at least, alam na ninyo kung papano husgahan, kung papano sinusuri itong tula. Okay? Dapat, naalala nyo yun, yung nasa high school o elementarya kayo, at dapat pagbigkasin yung tula with feelings para ramdam na ramdam mo at saka madama mo kung ano yung lasa, kung ano yung dapat ipadama sa iyo. Okay? Pang-anim, sa pamimili ng paksang, tutula, tutulain ay hindi siyang mabisang sukatan at kakayahan ng makata. Sa halip, ang higit na kailangang pahalagahan at sukatin upang makagawa ng makatarungang paghahatol ay kung papano ang pagkatula. O, yan yung sinabi ko sa inyo. Kung papano ang pagkatula sa pamamagitan ng panulat niya at papano din ito bibigkasin. At paano ito lagyan ng kumbaga lasa. Yun nga, you read this poem with feelings. Okay? Talagang ramdam na ramdam mo. So ayon kay Pedro Ricarte, kung papanong buhat sa paksang kinuha ang pagtulong-tulong sa sensual sensibilidad kadalubhasaan institusyon ang tunay na tula natula ay kailangang matigib na damdamin kailangang managana sa kabuuan nito sapagkat kung hindi napupuno sa damdamin kailan may hindi maaring mabilang sa mga taludtod nito ang isang kagandahan Okay. so for the information of everyone Uh, I would just like to inform you na ito si Pedro Ricarte, patay na ito siya, pero mapalad ako nung nag-aral ako sa Maynila, nagiging guro ko siya sa panitikan. Okay. Uh, doon sa seminaryo, kasi uh, visiting professor siya namin, dalawang subject ko hinawakan niya, then sabi ko nga, wala naman siya, namatay naman siya, pero isa ako sa mga produkto na ko kung paano siya magturo at saka ito yung palangka awardee itong taong ito, ang galing talaga. Ang dami siyang libro na isulat abilang ah, bilang palangka awardee ibig sabihin, ang galing na niya paano magawa ng tula. Hindi lang tula, sanaysay, may kling kwento, novela, dula at iba pang sangay ng panitikan. So ito yung sinasabi niyo, yung balik-balikan ko, yung paano mo lagyan ng damdamin ang tula sa pagbabasa mo at of course, oral as well as itong sa kahit na binabasa mo lang sa mata. At hindi ulitin ko sa pag sa panunuri ng tula, hindi basta-basta yan na pahapyaw lamang, kundi palaliman mo para malasahan mo kung anong gustong ipahiwatig sa isang manunulat. Yun din yung punto ni uh, Professor Pedro Ricarte. Pangpito, ang sinusuring akda ay kailangang napapanahon. May matibay na kaisahan, kapangyarihan, ang paggamit ng wika at may malalim na kaalaman sa tsuryang pampanitikan. So once again, ang ganda nito, napapanahon siya. Sir, pag itanong niya, may mga tula mang makaluma, pero maari bang napapanahon siya? Yes, pwede rin. Although sinulat yan noon, pero hindi yan namamatay hanggang sa kalusulukuyan maari pa rin gamitin maari pa rin napapanahon bakit? kasi itong lahat na mga akda na nakasulat di ba alam natin lahat na akda ay, ito ay bunga lamang ng imahinasyon kapag bunga lamang ng imahinasyon maaring nangyayari na noon at posibleng mangyayari pa ngayon kaya nga sinasabi nga napapanahon pa rin kahit na 19 kupong kupong pa yun isinulat, pero pwede pa rin siyang napapanahon. Okay? Kagaya yung tungkol sa manggagawa. Okay, nangyari na noon, pero ngayon, mas nagiging trending pa. Especially mga magsasaka, tingnan nyo. Noon naranasan nyo gaano sila naghirap. Ngayon, naghirap pa rin sila. So, napapanahon ba? Napapanahon. Ganon din sa mga lathalain o mga akda na nakasulat noon hanggang sa kasulukuyan. Kaya nga, ito yung dapat tingnan natin. Once again, suriin ang agda ay kailangang napapanahon. Of course, napapanahon din. Matibay na kaisahan. Ito yung tinatawag na the unity. I think tinuruan kasi sa English ninyo. Pareho lang man sa Filipino. Unity. Ano itong unity? Then, bigyan din ng emphasis ng diin. Especially sa paggawa. Okay? So, hindi natin elaborate. I think may, mayroon na kayong ideya dyan kung hindi kayo nag-absent sa leksyon ng mga guro ninyo sa Ingles at saka sa Filipino. By the way, pare-pareho ang Ingles ang Filipino. We talk about panitikan, ha? Ang nagkaiba lang, of course, Filipino ang wika na ginagamit sa literature sa atin. Pag sa Ingles, of course, they have to use English, pero the literature... Kung ano man yung mga sangay, kung ano yung uri, kung ano man itong panonoring pan pampanitikan, iba-ibang pananaw pero pareho lang yan sa Ingles at saka sa Filipino. Okay, kung may world literature sila, so tayong world literature, pandaigdigang literatura, pinag-aralan din natin sa Filipino. Tandaan ninyo yan. Then, pangwalong simulain. Ang susuriing akda ay kailangang nagpapal, nagpapamalas ng masinop na pag-uugnay sa mga sangkap ng pagsulat. So once again, nagpapamalas ng masinop na pag-uugnay ng mga sangkap sa pagsulat. Ano itong masinop na pag-uugnay sa mga sangkap na pagsusulat? Ano itong mga sangkap ng mga pagsusulat? Ano sa palagay nyo? Iba't ibang sangkap. Bago ka makagawa ng isang akda o bago ka gumawa ng tula. Di ba may mga basic na kailangan, mga kailangan mga sangkap? At kayo na yung makakasagot ng sangkap bago ka makagawa. Uh, of course, ito. Number one, ito. Dyan, pag maaring pagmamasid yan. And especially ito. Kasi sabi ko nga, lahat ng mga sangay ng panitikan ay bunga lamang ng ating imahinasyon. Okay? Pero yung imahinasyon na yun, tandaan nyo, maaring nangyari na noon at ma maaring mangyayari pa ngayon or sa hinaharap. Tandaan ninyo yan. Kaya nga minsan, panood kayo ng mga teleserye. Bakit maramdaman, bakit feel na feel ninyo? Bakit nakaka-relate kayo? Pwedeng nangyari na sa buhay ninyo, kung hindi pa man mangyayari, maaring yun yung mapagdaanan ninyo, kaya nga kinikilig kayo. So, yun yung dapat tinitingnan din sa pagsusuri, especially sa mga akdang pampanitikan. Then, bakit mahalaga ang panuring, panunuring pampanitikan? Ito yung tanong. Ano sa palagay nyo? At sinasabi dito napaka napahalagahan lamang natin ng lubos ang isang agda kung tayo ay may kinalaman sa pagsusuri. Ah, uh, ito 'yung tingnan nyo. Kaya nga itong uh, unang topic natin panunuring pampanitikan, tinitingnan natin ngayon ang overview kung ano 'yung pampanitikan, ano ang panitikan para sinasabi dito lubos ng isang agda kung tayo ay may kinalaman sa pagsusuri. Hindi lang basta-basta ng magbasa. Kasi tayo, kahit na may mga module magbasa, uy, ang tinitingnan, sinusuri natin ang mga mali. Ah, maling spelling. Ay, ang grammar mali. Dapat is or was ito kasi tapos na. Kita ninyo, ganun tayo kagaling. Pero ang ibig sabihin, yun yung dapat paliliman sa pagsusuri. Kaya nga, dapat may kinalaman tayo dito o may alam tayo. kay Or may malay tayo kung paano sinusuri itong isang akda. Then, anong pagkakaiba ng panunuri or kritisismo or kritik or criticism? Okay. Tingnan nyo ito para sabi nga natin upang malaman mo at maayos yung panunuri mo, alamin natin ito kung anong pagkakaiba ng kritisismo o panunuri. Now, ito yan nagtatanong upang maliwanagan. Ito ay tinatawag na panunuri. Then, nagbibigay agad ng hatol sa hindi niya naunawaan. Ito na yon, kritisismo. Okay? Hinahatulan mo ka agad. Pero pag panunuri naman, tanong ka muna, bakit nagaganito itong binasa ko o itong napapanood ko? Minsan tayo, pag may napanood tayo mga pelikula, criticism agad. Nandoon criticism. Hinatulan mo agad. Ah, alam na natin yan. Mamatay ang bida sa bandang huli. Ah, hindi yan mamatay ang mga bida kasi may part 2 pa yan. So, nandoon to agad criticism. Okay? posibleng mangyayari yun pero mas maganda doon suriin mo muna. Huwag mong pangunahan. wag ka agad magbigay ng hatol. Same is true with us. Pagpasok, kung face to face lang tayo, pagpasok ko sa classroom, pagmumukha po ko lang, pagtingin nyo, ah, kung sa ilonggo pa. Amo na teacher naton abaw. Daw hindi mapatian itsuran nga. Ganon agad. Hatol agad. Napansin niyo? Pero maganda yung panunuri. Tanong ka muna para maliwanagan. Huwag agad hatol. So yun yung pagkakaiba ng kritisismo at saka panunuri. Another thing. Nakalahad nakalahad sa malupit at mapanuyang tinig. Ah, ito na ngayon. That's criticism. Nakalahad ng malupit at mapanuyang tinig. Alam naman siguro yan. kahit na hindi explain yan. Tumatik agad. Oh, grabe. Parang galit siya magsalita. Ama ilonggo Parang galit na salita. Pero pag tanungin mo siya, kung bang nagtanong kayo, ah, hindi naman ganon ang ilunggo. Matigas yan sila magsalita. Ganon magsalita. At parang galit. Pero mapagmahal yun sila. So, Kita mo between panunuri as well as kritisismo. Now, ito namang isa. Nakalahad sa mabuti, matapat, at objek, objek, objektibong tinig. Okay, kita yung pagkakaiba ngayon. Dito, mapanoy tinig. Ito naman sa panunuri, objective yung kanyang tinig. Okay, mabuti, matapat, at objektibong tinig. So, kita yung pagkakaiba sa dalawa. Okay? Kung pagalit man yon, ate, kritik, kritisismo agad. Okay? Pero, kung sinusuri mo yon, ah, hindi naman. Kaya nga, maintindihan mo itong ilonggo, parang pagalit, pero hindi pala. Naglalambing pala sila. Okay? Sana malinaw yan sa atin. Then, ang panunuri, more on positibo siya. Ang kritisismo, more on negatibo siya. And I think alam naman siguro ninyo yan. Pero sa kritisismo, pwede bang maging positibo din siya? Ano sa palagay niyo? Sa English, di ba, naalala ninyo kung tinuro sa English teacher ninyo at hindi kayo nag-absent? Yung sinasabi, constructive criticism as well as destructive criticism pag destructive uh, criticism yun, talagang hitting below the belt. Taliba, pag tinignan mo tao, ah, grabe, panira mo talaga, ah, lahat-lahat na, below the belt na. Pag constructive, ah, uh, medyo positibo yun siya. Though it's criticism, pero positibo siya. Kaya nga, pwede na yung maipasok din yung panunuri. Na, na, na naintindihan ninyo? Sana nakuha ninyo na ha? Pwede pa isa, pa, is, ma, sa constructive criticism, pwede ipasok natin yung panunuri. Kasi, tinitingnan mo, nagtatanong ka, okay? sinusuri mong mabuti, hindi mo sinisiraan agad, hindi mo hinahatulan agad. Okay. Next. Sa kritisismo, sinasabi dito, malabo at malawak daw. Yes, it can be. Then, samantalang sa panunuri, konkreto siya at espesipiko siya or tiyak siya. Okay, kuha natin. So, pag tiyak siya, okay, objective ang pananaw mo. Okay, ah, ito yung talaga, tiyak siya. Okay, konkreto siya. Samantala, medyo malabo ang kritisismo. At malawak kasi siya. Okay. Then, seryoso at hindi marunong magpatawa. Ah, ito ngayon, seryoso at hindi marunong magpatawa, maaring isang manunlat o maaring isang tagapagsalita. That's a possibility. Kaya nga ako, kita yung pagmumukha ko, hindi man tayo magkakilala, first time ko kayo namit, dito nga sa social media at saka wala man tayo, pero siguro sa pagmumukha ko, pwede, kayo, pwede niya akong hatulan, kritisismo. Ah, seryoso masyado yan si Brother Drew ah, hindi yan marunong magpatawa. Pero sa klase, kung ano lang sana ito, face to face lang ito, doon mo mapatunayan. Pero now, sa social media, kita pagbumuka, pwede ka nang humatol. That, that's more on kritisismo. Ah, seryoso yung ay ah, hindi marunong mag-joke. So, dito naman sa mapanore, of course, nagpapatawa rin. Okay, nagpapatawa rin. Pero mahirap nga itong ginagawa ko recorded lecture. Bakit? One-man play walang interaction pero at least ito naman yung mode natin na titingnan wala man dahil sa ating pandemic okay pero ang inaasahan ko dito na sana natututo kayo pakinggan niyo ito lecture then right after that may alam kayo may natutunan kayo okay sana naman at saka ngayon alam na alam niyo ito kung anong panonoring pampanitikan ano yung pagkakaiba ng kritisismo at saka panunuri. Next, naghahanap ng pagkukulang, naghahanap ng pag pagkukulang sa manunulat at sa akda. Ito yung more on criticism. Samantala naman sa panunuri, tumitingin lamang sa kung ano ang nasa pahina. So malinaw ito ha, kung sa kritisismo, naghahanap ng pagkukulang sa manunulat at may akda. Sabi ko nga, pag magbasa kayo ng mga module, yung ibang teacher may module na pinapadala sa inyo, pag nakita, wow, ano ito, ang haba-haba man. Hindi ba namin maintindihan yung mga salita? Sana ganito, ayon. Kasi may pagkukulang, hindi perfecto. Okay. When it comes to akda, then Ah, siguro ang teacher nito, professor to wala klaro kasi ganito. Kita niyo, manunulat, tinitiro din sa kritisismo. Samantala sa panunuri, once again, tumitingin lamang sa kung ano ang nasa pahina. Ah, lang tinitingnan. Huwag nang do not go beyond. Kasi ito lang yon May focus. Kaya nga, konkreto ang panunuri. Tiyak ang panunuri. Ka hindi kagaya sa uh, kritisismo na pati manunulat at pati yung akda niya talagang kinikritisize. Now, may mga dapat na mga katangian na dapat taglay ng isang kritiko. Take note on this, para ito sa lahating ating lahat. Ano yung mga katangian na dapat nating taglayin? Kasi tayo, magaling man tayo mag-judge, magaling tayo mag -critic. Pero pag tingnan natin sarili natin, ano namang sinasasabihin sa iba? Baka sobra-sobra pa. Okay. Una, ang kritiko ay matapat sa sariling sa sarili nang tinuturing ang panunuri ng mga akdang pampanitikan bilang isang sining. Ito dapat, akritik, dapat matapat ka. Should be sincere. Okay? Sa kanyang sinusuri, lalong-lalo bilang isang sining. Sining is an art. Okay? Sa English, art. Ang art ay hango sa Latin word arts, ibig sabihin skills or a beauty. So therefore, ito yung titingnan natin bilang isang kritiko. Although kritiko ka, pero dapat matapat ka. Tingnan mo yung sining. Okay? Kung may pagkukulang pagkukulang man ang ginawa ng isang manulat, yung akda niya, ikaw nang magpuna bilang kritiko kasi matapat ka sa sarili. So tanda tandaan niyo yan ha. Pangalawa, ang kritiko ay handang kilalanin ang sarili bilang manunuri ng akdang pampanitikan at hindi manunuri ng lipunan, manunulat, mambabasa, or edulohiya. Okay? Handang kilalanin ang sarili bilang manunuri. Okay? Tingnan mo. Ako, kung magaling ka magkritik sa iba, tingnan mo muna ang sarili mo. Kilalanin mo lubusan mong kilalanin mong sarili mo. Pag nakita mo yung kinilala mo sarili mo, ang ganda, ang ganda ng buhay, ang ganda din na resulta sa pananaw mo sa buhay, hindi lang sa buhay mo, kundi pananaw ng ibang tao, lalong-lalo na sa kanilang mga akdang isinulat. Kuha ninyo? Sarili muna. Suriin mo ng sarili. Yun yung isa sa mga karakteristik ng isang kritiko. Kasi napinsan, napansin mo sige ka, turo, turo. Wala, turo. Tingnan niyo yung ibang daliri, mas marami sa'yo. Di ba, nakakahiya? Kaya nga, papasok yung golden rule. Kung ano ang di mo gusto, waga gawin sa iba. Kung ano ang iyong inutang, ay siya rin kabayaran. So, that's an old Filipino song, pero may matutunan tayo. Kilalanin muna ang sarili bilang isang kritiko. Tandaan niya na, baka makalimutan niya yan. Next, ang kritiko ay laging bukas ang pananaw sa, sa mga pagbabago ng mga nagaganap sa lipunan. Wow! Bukas ang isipan sa mga pagbabago. Okay. Open-minded. Kasi ngayon may pagbabago na. Kami, may mga edad na kami ng mga guru. Veterano kami sa pagtuturo. Pero ngayon, ang hinirason ninyo, bago. So, bilang bago, tingnan nyo, nag adapt din ako dito sa mga application. Kasi pag magpabihain ako, hindi ako sasakay sa hinirason ninyo. Ibig sabihin, hindi ako bukas sa bagbabago. Pero may mga teacher na ayaw. Kahit ultimo, mag-on ng computer, yun lang alam. Pag mag-PowerPoint o ano mang ginagawa, hindi alam. Bakit? hindi sila bukas sa pagbabago. Tandaan ninyo yan. Kaya nga sinasabi ko nga, itong mga estudyante kayo, mas bright pa kayo sa akin kahit na doktor ako. Ano Hindi anak assurance pagiging doktor na bright ka. Kasi ang dami-dami mga kasama namin doktor dito. Doktor, doktor, I am sick lang. Okay? Ah, kayo, you can to that. Pero mga bata pa man kayo, pero habang naglalakbay kayo sa ating universidad, doon nyo malalaman. Oh, hindi pala yun assurance. Pero ang punto dito, may mga teacher na hindi bukas ang isipan sa pagbabago. Okay? Kuha? Naintindihan natin? Okay. Hindi lang mga teacher, dapat kayo din. Bukas ang isipan nyo sa pagbabago. Kasi karamihan mga close-minded. Ano? Pag close-minded ka, para kang ano ba yung... Uh, kabayo, nakita yung kabayo, may daladalang kalesa at saka may renda yung tawag na dapat isa lang direksyon. Okay, isa lang direksyon. Maraming mga taong ganyan dito sa atin. Halimbawa, when we talk about religion, isa lang yung direksyon. May sinasabi kami mga kasamang Krisano, ah, kayong mga katuliko, yan si Brother Joas, punta yan sa impyerno. Kami lang maliligtas. May mga Muslim ni na gano'n ah, kami lang talaga mga muslim, okay, ang maliligtas, mapunta sa paraiso. Kasi yun yung sami ni Prophet Muhammad. Kaya nga, sabi ko, may mga gano'n na mga tao, ano ba itong Panginoon pinaniniwalaan ninyo? Pabor-pabor, tao naman kami. Gumagawa kami ng mabuti. Bakit kayo lang maligtas? And why? Makitid ang pag-iisip, hindi bukas ang pag-iisip. Kaya nga, mga estudyante, please, kahit na bata kayo, buksan yung pag-iisip kay e, buksan ang pag-iisip. Kaya nga, broaden your horizon, kung sa English, sa ika nga sa English. Kasi pag malawak yung pananaw mo, ang dami mong matutunan. At saka doon mo maway. At saka papasok yung respeto. Kasi yung iba, pag ganun talaga, ah, lalo na ngayon, Ramadan, ah, talaga hindi ako titingin, ah, hindi talaga, para hindi ako mag, ah, talagang ganito, lahat. Okay? Pero why not? Buksan din ang isipan. Kaya hindi lang yung sige-kritik, sige-kritik, sige-kritik sa ibang paniniwala. Ha? May mga gano'n na, May mga kasamahan din ako dito. Pati ako, isang brother, sermonan pa, bigyan pa na turuan pa. Sabi ko, sobra naman ito. Walang respeto. Dahil makitid ang pag-iisip. Ayaw ng pagbabago. Kaya sabi ko nga, kung gano'n man ang tao, puro mga close-minded, walang mangyayari sa mundo. Gets? Nakuha ninyo? Like for example, another example. Uh, nasaksihan naman ninyo ang ating presidente. Gusto ng presidente, radical change. Di ba? Idol ninyo si presidente. Idol ko rin si presidente. Pero hindi ko idol ang mga kamalian ginawa niya bilang isang pananaw sa kritisismo at saka dapat mapanuri ka, hindi lang sige kritik. Kaya nga sabi ko, saludo ako sa radical change ni Duterte kasi marami siyang nagawa. Pero hindi din ako saludo. Sa mga kinibinyuhan din ginawa niya. Kuha rin nyo? So, yun yun. That's part sa pagbabago. Saludo ka kung ano yung tama. Kung ano yung mali, huwag mong saluduhan din. Okay? Kuha? Baka pagising natin nasa isang province natin sa China kasi yun yung gusto ng Pangulo. Sabi niya ngayon, wala daw siyang magawa. Pero sabi ng ibang bansa, hindi naman tayo nakipag Dapat buksan lang isipan. Bakit hindi ginera ang Malaysia, hindi ginera ang Indonesia, ang Vietnam, ang Myanmar, na inangkin din ang kanilang lupain, ilang ang karagatan nila. Pero sa atin, ah, oh, wala na talaga yung chance dyan. Kahit na pupunta walang magbago. Pag ganun ang reasoning, ah, they, yung sa kabila, they will take advantage. So, ibig sabihin, medyo may makiti din ng pananaw. Okay? Kay Brightman daw siya, kung somebody magkritik, ah, ipersonal agad. Hindi matapat na kritiko. Kuha. Tandaan ninyo na, bukas dapat ang isipan kahit na kayo mga bata pa lang. Next, ang kritiko ay iginagalang ang desisyon ng ibang mga kritiko. Mayan. Iginagalang ang desisyon ng ibang mga kritiko. Kaya nga, sumasandig ito sa ibang disiplina, uh, sa lingwistika, sa kasaysayan, psikolohya at iba pa. Balikan natin si idol natin. Idol ninyo si Presidente. Iginagalang ba ang desisyon ng ibang kritiko? What do you think? Ano sa palagay nyo? Pag maganyan si Rogredo, ah, bugo ka, mag-aral ka ulit ng law. Hindi ginagalang. Pero buti na lang ito, open-minded. I'm not pro-robredo. Pero dapat, bilang isang kritiko, galangin mo din yun. Kung nagkikritik sa'yo, huwag mong pagalitan, huwag mong yung, kuan ba, yung hatol agad. Bugo pala itong abogado ito, mag-aral uli ito. Kung si Lilima magyayaw, ah, wala itong masabi naman tao, nasa bilangguan ka to, mahimik ka dyan. Si yaw-yaw noon, ah, may bank account siya, pagpunta siya, sabi, I lied, hindi pala yung totoo, gawa-gawa ko lang yon Kita ninyo, iginagalang dapat ang desisyon ng ibang kritiko. Yun yung dapat isang taglay ng isang katangian kung tayo umana isang kritiko. Kuha. Bakit kailangan igalang? Ano sa palagay nyo? Para hindi magkagulo-gulo, hindi, hindi magkaroon ng friction, hindi magkaroon ng conflict. Another thing, ito. Uso ngayon sa pandemic, itong community pastry? Pastry Past? pantry, pantry ba? Pas? community pantry. Okay, pantry. Na lahat mga tao namimigay. Anong ginagawa naman sa mga kasamahan ni Pangulo? Nagkritik, kinikritik agad nila. Oh, mga NPA yan. May mga red tag agad ba? Mga NPA yan, ganito, ganyan. Tama ba yon? Yun ang malaking tingnan ninyo ha. Kaya nga, gamit ito, critical thinking. Critical thinking. Kawawa naman, tumulong ka for free na hindi naman ginawa sa gobyerno, automatic agad, NPA ka, tag ka kaagad. So, may problema ha, hindi ginagalang ang desisyon ng ibang kritiko. Of course, yung iba, kritiko yon sa nangyayari ngayon sa pandemic na walang makain. Kritiko yon sa mga iyong yung ayuda na imbes 300 o 3,000, 4,000, 1,000 lang binigay kasi wala daw ang, ano, kung mayayaman ka, may trabaho ka, hindi ka makatanggap ng ayuda. And I think saksi kayo dyan. Ako bilang isang guro sa aming barangay, binibigyan mga ako ng ayuda. Of course, kritiko ako. Bakit? Ano itong bigas na binigay? Yelo? Pati aso? Hindi kumakain? Pati mga hayop? Hindi, hindi makakain? Tapos ipakain sa tao? So, magkikritik kritika talaga. Pero minsan, panonore, igalang mo rin. Kuha. Next. Ang kritiko ay matapat na kumilala sa akda bilang isang akdang sumasa ilalim sa paraan ng pagbuo or construction, construction batay sa sinusunod na alintun, alituntunin at batas. So matapat na kumikilala sa akda bilang isang akdang suma sa ilalim sa paraan ng pagbuo ng konstruksyon batay sa sinusunod na alituntunin. And I don't know kayo nung naranasan ninyo kung magiging judge kayo na isang paligsahan, mayroong kriteriya na ibinibigay sa mga judges para doon kasi yun yung alintuntunin, doon nakapaloob. Kung lalabas ka doon, pwede naman siguro pag-usapan ninyo sa kapwa ninyo, judge. Kasi ang na-judge, bahagi yun, kinikritik talaga. Tama ba yung performance? Tama ba yung mga ginagawa nila? So yan, tingnan nyo ha, matapat na kumilala kasi may mga alituntunin din sinusunod. Lalong-lalo na sa mga manunulat at saka yung kanilang mga sinusulat o kanilang mga akda. Okay, ngayon, bumalik naman si Alejandro. Ang term ni Alejandro, yung screen name niya is Aga. Alejandro G. Abadilla. Kailangan ng isang kritiko ang tigas ng damdamin na nininindigan upang maging tiyak ang mapakinabangan ng panitikan ng kanyang pagmamalasakit ay ipinakilala ng mga pangyayari ng mga unang taon ng kanyang pamimili. Malinaw ito. Kailangan din yung tigas ng damdamin. Bakit? Sabi ni Alando. Kasi pagpusong mamunka, ka, especially sa pagkritik mo sa panulat, hindi may improve din yung panulat. Yung lathalain yung akta, hindi na improve And why? Kasi pusong mamunka, ka. So, may problema din. So, kaya nga, minenson ito ni Aga ang tigas din ng loob. Hindi tigas na uloob na hindi ka man matinag-tinag, kundi papasok din yung sinasabi nating panunuri. Panunuri. So, balik tayo sa constructive criticism. Pero, matigas ang loob. You have to be firm kung sa English pa. Sa pagsusuri ng mga akda. Okay. May sinasabi, may kasabihan. Ang pinakamahalang bagay ay hindi makikita ng mga mata sapagkat ang tunay na mahalaga ng bagay, puso lamang ang nakadarama. Kita no? Ang ganda sa kasabihang yan. Once again, ang pinakamahalagang bagay ay hindi nakikita sa mga mata. Sapagkat ang tunay na mahalaga ng bagay, puso lamang ang nakadarama. Ang galing, ang ganda. So with that, maraming salamat. Ito yung una nating talakayan. Kahit na recorded lecture lang ito, pero Uh, gagawin nyo, dapat bigyan nyo ako ng output. So, for 15 points, for 15 points, subulat kayo maaring reaction sa mga sinasabi ko sa ating lecture or maaring reflection o pag nilay kung ano yung natutunan mo sa ating talakayan ngayon. Okay? Kaya nga, papasok yung Kailan ka maging kritiko? Kailan ka maging mapanuri? Okay? That's 15 points. So, ang inaasahan ko sa 15 points, huwag kalimutan ha, one whole siya. Huwag kalimutan, sa isang talata dapat binubuo ito siya ng lima or higit pang pangungusap. So, 15 points, kailangan ko tatlo or higit pang talata. Then huwag kalimutan margin this is a reminder. Kasi Filipino ito. Then, bawat talata, huwag kalimutan ang indensyon. Malinaw yan ha? So once again, sumulat ka ng reaction or maaring pagninilay niya o reflection o mga natutunan mo sa ating diskusyon ngayon tungkol sa panunuring panitikan at maaring mong i-apply sa buhay mo kailan ka mapanuri o kailan ka maging kritiko sa isang binasa mo o maaring sa mga sitwasyon o maaring sa mga tao, sa mga kaklase mo. So, malinaw ito. So, kailan ninyo to isumiti, you can submit this assignment uh, next week. Next week, Wednesday. Ang Wednesday, that's 28. Tama ba? Ngayon, anong date ngayon natin, past? 22, yes, 28 Wednesday. So, I, pakinggan nyo itong lecture natin, i-submit ninyo, 28 Wednesday. Then, sa pamamagitan ng ano, paki pakipiktura na lang o doon na sa messenger. Messenger lahat. Hindi ko na ibigay yung email, gmail ko, kasi i-download ko pa, mahirap mag-check pa. Samantaan sa messenger, isahan lang. Kung sinulat man ninyo sa papel, ikcuran na lang ninyo i sa messenger ang aking uh, messenger account Jose Arnold Alvarez. and ah, doon man makita ninyo sa ating GC so diretso na Jose Arnold Alvarez. at please wag na wag kalimutan isulat ang pangalan kasi minsan yung iba sige lang sulat yung iba naka-encode man no problem with that pero wag kalimutan isulat ang pangalan kasi yung iba yung mga mga Facebook or messenger name ninyo balik-balik tadman pero dapat sa papel ayusin yun na, kasi pa daming dami na akong karanasan na magkalabo-labo nagka problema hindi ko mabasa pag hindi ko mabasa wala kayong grade ha that will be our first assignment at huwag kalimutan and with that sana may natutunan tayo palagi lang updated sa ating FB uh, sa ating GC kasi magsisend ako ng mga lecture natin recorded lecture then may output dapat kayo pag wala kayong output, ibig sabihin, hindi kayo nakinig. Pero by the way, madali naman ito. eh upload ko ito sa YouTube, then, malayo ka man, kahit sa ang sulok ka man dito sa Mindanao, pag na-download mo siya, mari mong pakinggan o paunuorin uli para hindi mo makalimutan o para may maisagot ka kung ano yung pinapagawa ko. So, malinaw ito sa lahat. So, pag I hope you learned something Then, God bless you all. Sa mga nagpupuasa, Happy Ramadan, ituloy-tuloy nyo yan, then naway pagpalain kayo ng ating Panginoong si Allah. Maraming salamat once again, then dalaygon ang Dios.